Okay guys, kung paano tong sweet and mistress na to. Hey, So, there's something strange over there. punta tayo Come on, kay let's ano, take a look. punta tayo kay Mr. Zoo. I won't let you down. Saglit lang, punta tayo kay Mr. Zoo and we will make a sweet and mistress. Ang nakakainis dito, pinangalanan siyang sweet and Bet you mistress. can't keep up with me. Pero, ang totoo, diba, punta tayo kay ano, kay Mr. Zoo. Yes. Wala, magluto muna tayo. So, we have to cook sweet and mistress here. So, apoyan natin yung paglulutuan niya. Tapos, magluluto tayo ng isa. Itong sweet madam na sinasabi, pag kinok natin yan, ayan, siya yung ayan, confirm sa pa. Ayan, magluto tayo, confirm. Ano naman ni cooking? Confirm. Ayan, okay. So, saan na siya? Sweet. Sweet, sweet madam. Ito. Kulang tayo ng manok pala. Ayun, okay na yan. Okay, let's go back to Mr. Zoo. Yes. Bibigyan natin siya ng nasusunog. Ba't nasusunog na siya? Ito na, nagluto na tayo. Submit natin yan. And then give. Yun yung sweet mistress. Siya rin yung sweet madam. Yan dito kay ano. Sa pa ba? Oh, okay na. Sweet madam and sweet mistress ay iisa.